Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip wallah, di managuntaman ko panunuatan yan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala sa kapupumuwasan yan sang kaiya bulan na Ramadan na ay magbubaloy bundingan tanoy man to na agiyang kaiya pamana makumpes usayan ko Surah Al-Fatiha. So Surah Al-Fatiha na katawan din na ulangwan na ulama, katawan ulangwan na alim, mga ustads. So maana niyan ugaid na so daw makatukaw na ayama na niyan na nagina ni kalu-kalu na uba na makangun sang kaiyaw pamana di tanong di kaplay di man to bati ang tanong oryan yan mana ang tanong sa ayama na niyan na maana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mga urip ng Allah, diyan Surah Al-Fatiha. Di tanudi ka sukaswin matya sulangwan sambayang sa Islam ay ni pangdaur katanu nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dirun kablag sa Surah Al-Fatiha. Apiya na imam ka na ayama na niyan na makapasad matya so imam nambatian kamambu ang kaya pamana Surah Al-Fatiha. Sabab sa ayama papadalom si na palapalin turuan nagupang ni wallah subhanahu wa ta'ala. Diyang kaiyaw pa man na surah nabituan na sa Al-Fatiha. Inubituan sa Al-Fatiha sabab sa kagiyas kanyan mabubaloy ipilit na matiya ko kitab wallah subhanahu wa ta'ala. Kanaba aya maana niyan na kagiyam aya matatampar sa unaan ko kaya aturon o mga sakaba sa magato sa gusapul agupat na ay matatampar sa unaan na susura Al-Fatiha na kanabaayam ituturuyan na baayam yaw na ayam anan yan na iturun asura kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di naman subituan sa Al-Matani. Inubituan sa Al-Matani sabab sa kagiyas kanyan ipumbatiaan ko uman reirakaat ko sambayang. Nabituan sa Al-Matani ayam anan yan na di kasukaswin matya uman irakaat ko sambayang. Di kasukaswin matya guliw sipan na adampan ang mga ngaran yan asalakaw ay ni betulun ayam anan yan na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agus sa mga sahaba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dito namyaw nadnuto so kaya bati atanuko a'udhu billahi minas shaitanir rajim. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Melindung ako ko Allah sabab ko karataan no syaitan niya kawatang kulimu wallah subhanahu wa ta'ala. Mabati ako to na bismillah kapman Nagina ni nga iningaranan sa al-isti'ada.
al-isti'ada na kalindong sa ikwala kapamamugaw sa saitan na tigtano o basa tanong ranaw na diyap man ang kaya bismillah na basmala. Ano bisa na nakip nga ngaran sa basmala sa ikwayama na niyan ng mga pagalitan mo mga Muslim kaya ngaran no wayama na niyan na bismillah ang tabasmala na after una ayam de bay ni bismillah o di na basmala na panagipon ako matiya ko kitabu Quran ko ingaran wallah ingaran o Allah karon ako pupengni sa tabang so Allah na ingaran alangkap ded na bukit abaka sambi sa ayama na niyan nangaran so Allah gay na ipupantag tanuro ng kutwa Tuhan na aya din na mapiyan na sumso Allah na ayatan mo ayama na niyan na pembalasan ka mapanad ang kuto pa man nakapa tipumbitong tanuro sa ngana na Allah kagina ni ngaran wallah subhanahu wa ta'ala. Ada mga padaingaran yan na gina ni pamana pagampaganayaw pamana ingaran wallah subhanahu wa ta'ala. Di na nang kapakaya pakadaklan, di ka bala pakaya balwin na pamana dua, o di na madakla, o di na pamana di ka pakaya ba pakadakla. Ka isa-isa ang kananaw pamana ingaran na Allah. Sabi pro na so Allah na ingaran pupengni kaun sa tabang. Pupengni ako rin sa tabang kaskanyan ang ingaran na langkap o titu kadnan amia suti agulabi mapuro sa kanyan ititu simbaan yang kaya ang ingaran na Allah asa deden maka pepengaranon maka udina maka liu-liur kanian Ar-Rahman so masuk Ar-Rahman na mana niyan na masaling gagawakir kekulimu alangkap yani man Ar-Rahman masaling gagaw akir kekulimu alangkap aka ang kusanian sulang-ulang wanuka din biti maana Ar-Rahman masaling gagaw akir kekulimu alangkap akaang kusanian sulang-ulang wanukaan. Ayat mana Ar-Rahim na makalimuon kumya maratiya. Makalimuon kumya maratiya Ar-Rahman Ar-Rahim pad ku mga ingaran yan diyang kaya Ar-Rahman Ar-Rahim na pad ku mga ingaran yan alabi mapuro mapapadalam kiran dua so katatan tu o kadadait yan ko kabatwa agu sudah wallah subhanahu wa ta'ala tunay kabatwa agianan suwayam anani na honor ginan sumenang deeg na namadal man na nabasa maranawang kanana kabatwa so Allah lebih mapuro sa lagid o kadadaitian ko kabatwa nagusuda wallah subhanahu wa ta'ala. Karon sa kapmanang kutakwan, alhamdulillahi rabbil alamin. Nasulang wanabantugan na palayadin rak wallah subhanahu wa ta'ala akadinan at sumisyap kulangwan o kaadin. Tayo. Yang kuto pamanakat sisiyapan yan kulang wanaynad niyan na pamana kaya sana tuwa pamana bantugan to Allah adin na pakarpungon sa bantugan kulang ulang wan ay maana niyan naynad niyan at sisiyapan niyan sulang wan nakaad niyan Rabbil alamin sumisiyap kulang ulang wan ay maana niyan naynad niyan supudi nasa ibu miya patut ko Allah yang utakya pero ang kasa alhamdulillah rabbil alamin gitu supudi so bantugan sulang wana bantugan na palapalaya matatang kadar wallah udi na sulang wana pudi na palaya mapapatut wallah sabab ko kasi siyapan yan kulang wana limu yan mapayag agumasulan mapapayag ko kapagagama
aguso kauyag-uyag sa dunia, naguso sabab ko sipatyan, nagusuguan ko mga urip niyan, kambantubantugay ranon. Wajib ko lang wana uripan, wala, ay mana niya nakapambantubantugay ran si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uripan Allah, ito'y sabab pa pamana, igida miya kapasantan sa buyang, na pembati ang tanong, di na pembalas ang tanong sa 30 agutlo, so subhanallah, 30 agutlo, alhamdulillah, 30 agutlo, so Allahu Akbar, ay tingganap tanro na la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Yang uta subhanallah, na su Allah na miya suti-sutis wallah, adeden na pawingyan, deden ayam ananian na makukurang. Gitu maana ang uta subhanallah. Anto na maana ang uta pamanadid na makukurang, na deden na pamana maadaon. Na ay mananian na su Allah subhanahu wa ta'ala na perfecto. Perfecto. Dadaway niyang kulang wanadaway. Subhanallah. Subhanallah. Miya sutis wallah. Adid na daway niyan. Alhamdulillah. Sulang wana bantugan narkwallah. Sulang wana puli narkwallah. Sabab sa kasisiyapan niyan, kulang-ulang wana inad niyan. Napadisang ko ta kasisiyapan niyan, nagyang ko ta kapriski niyan, kulang-ulang wana inad niyan. Taman si ko mga kaad niyan sa nga di malupa na napriski na nan wallah subhanahu wa ta'ala. Benso kapakanda da marakal tanusang ko to pamana kaligtang ko to pamanakuan kawiyagan ugain na pagpakakan tanong wallah subhanahu wa ta'ala. Sabab pro mga urip wallah na so wallah ikad ng tanong gus kaniya na Allah ilabiya suti amitaong agumiya nagumbalay kung mga kaadin. Mitaong miya nagumbalay ko mga kaadin. Ago sa kanyan ipasinanad. Ulang-ulang wanay nad niyan sa sabab ko mga limu yan. Ago sa mga timbang yan. Gusto mga tinabanga yan na sabab ko para tiyairan. Ago sa mga amaliran ang mga pipya. Oriano to, nambati ang nanupan ng kuta, Ar-Rahmanir Rahim. Sa miya, balas tanupman ang kuto pamanamaan ang kuta Ar-Rahmanir Rahim. So Rahman at kanyan, so kaangkusan ulimu yan, so lang wanuka din, Ar-Rahim mamakalimuon kumya marateya, giyang kaiya pamanadua na pad ko mga ingaran, wallah subhanahu wa ta'ala. Ay maanan yan na igidaw pa man na bituan tanong sa ngaran so matatanong na ay permirwang ngaran na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Abdur Rahman nagu Abdur Rahim. Ori penumasaling gagaw, agu ori penumakalimun. Ubang ka pembetui sa Rahman, uli na Rahim. Na di nuto ay maanan yan na imbetu kakuan. Kinanglan ng kuta abd ay maanan yan na mapakaunan ka. Abdur Rahman, oripan umasaling gagaw. Oripan umakalimuon. Okay, na naman namitero at tigay nakagya, mutadirun kakabalsa na si Rahman, si Rakim, Rahman na. Yang ko tao pa man nalagi dito, nakanabatiran ako. Ang kagya, bibali ito at salakawa pa man nalagi, salakawa basa. Pamana, ayad na mapiyan, nagyang ko ito, akib sumpat nung sang ka Abdur Rahman. Ikapat, na Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin. Sa kanya na Allah ay saysa. Ada to ku alungan akapengukum. Say ku alungan akapengukum na din na baru ke aluyagrar. Din na baru mga solutan, mga presidente, prime minister, mga radya muda din. Kaayabu akaaluiru ayabu akadatur nasubusok kadatu wallah subhanahu wa ta'ala. Ada dan abanianun mititin juga. So wallah
na din abanian bititindiga sangkut wagaw iya ka penghukom. Giai sugaw atang balasi ku mga amal o mga urip niyan. Gusto ka pumbatia sa o Muslim sang kaya ayat ku uman rakaat ku sambayang, mga sambayang na pupaki tadmanun so along na mauri ka so along na mauri ku kakita na yan para katang sa ginawa niyan au pamanatitudan au pamanakita na swalong na mauri pakataling ba din swalong na mauri sa din dua-dua na ayaman niyan na napakaw matanuron gu ipapanguyat raka niyan ipapanguyat yan raka ku kapagamal sa amala mapya nagu ipulalangun so kagnaki niyan o kapma Asya, ipulalang ko manusia so kagnaki ko kapma Asya agus so mga rarata ang mga galabak. Ikalima, ayat na, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Mataan, as kami, napakambibisa nami. Pakim bibisa na mirka suat na mirka simba mirka yang buta suat na simba ko Allah subhanahu wa ta'ala gusi ka mirka si ka mirka bu pemangani sa tabang kulangwan ugal kami langwan na galub kami isay sa kaakad na nami so kalangwan umaw-ula na palaya din matatagos sa tangan ka Udadan amamil-milikon kung gagaysa alagid bu o timbang alopapak o di nalagid bu o ubang asabi gumapapadalam sangkaya ayat so karina sa mataan na suuripan na dirun kapatot iba makang galabok sa isa asay apad sa simba alagid o kandua na gusto ka pa mangni sa tabang agusto ka pa numbali na gusto ka tawap inun tabu na si pesuasuatan si ikwallah subhanahu wa ta'ala si ibu pesuasuatan si ikwallah subhanahu wa ta'ala gumapapadalampan sang kaya ayat so ipakapiya o gedaman o mga puso o mga paniyakit amit tataalok ko sa lakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala lagi dang kuto pamanakapanakuto gupadumpan sa mga paniyakit akapakiilaylay malapna na nayaman na yan na paniyakit ang nakapangangarig kapakiilaylay nakambantugan di ka uupong sa kipangandagan ko ginawa di ka uupong sa kipangandagan ko ginawa aguso ka puro madang kuwag na mga urip no Allah na paled na nan kaya mana niyan na di kabayak wallah subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim toro kaming ka nagunggunaw na uwa kaming ka kumatitwalanan na aya patero na matitwalanan ng mga urip no Allah na din amat mapatero na matitwalalan arwar ko agama Islam gupo na kami paginitaw sa agama Islam naginan imatitwalalan ikadua nas kanyan sa Quran kagupo na kami paginitaw sa Quran naginan niya maanan yan na pamana agama Islam ang kanan na pamana Quran so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kaysa na Peter o Aisha sadar ka no makailay sa Quran na pilalakaw na ilayan yan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agianan sa kanyan ayaman na yan na Quran na pilalakaw siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin antonaut walalan ang tapapanganin tanong si ikwallah subhanahu wa ta'ala nagianan sulalan o mga malalan o inikalimu wallah subhanahu wa ta'ala sulang-ulang mo na miyukiton gianan sa mga nabi nagu sa mga sahid agu sa mga sahaba na gianan
ang kananaw pamana kapusan ng kanaayat nandabay ni inaloy wallah subhanahu wa ta'ala ayat pengenintan walalan na sulalan ay inukitan ng mga nabi inukitan waya maknan yan ng mga sahaba gusto mga sahid gusto langwan amin bilang ataw mipiya kanaba sulalan ng mga tao amit taridedag na gusto mga tao as sumiyopak asiran sa mga Yahudi agusiran sa waya maknan yan ng mga Kristiyano panganing tanok wallah subhanahu wa ta'ala at turun siran wallah subhanahu wa ta'ala sa iko agamatan mo agama Islam na ayamanan niyan daron silan makatalagpa sa ron sila na ayamanan niyan na makapagintaw sa may pagintawiran sa agamatan mo agama Islam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.